paghapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang daypong personalan, si Henry M. tagahapot na. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan ang sarong isyu masolusyonan asin ang sarong problema masimbagan. Iyan po ang katuyuhan kanang hapot digdi sa DCGB. Hanggang po kitang alas 9 din pagkaaga. Ako po si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Tabi. Legazpi City, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kita, gabos? Kami po, ako po, naglaom na kamugabos. Ayon, depong kapalpakan sa utak, asin kagutuman sa tulak. Sabi baga kan sa muya kay itong dating Vice Presidente Digdi, Sinong Ariel, sabi niya kay itong paborito ng linya, depong kapalpakan sa utak, asin daing kagutuman sa tulak. Ang mga helang kangatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po na sabayaning proteksyong Liverade, Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon. Iyan po may Silimarin na halis herb natural kaya aligtas. Ang Silimarin kan Liberate sa rupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaunin direksyon, pagtaunin solusyon, pagtaunin proteksyon. So, although na pag-inom ka, pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ng danyo sa atay. May bisyo ka man wara, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liberate Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liberate na! Para po sa baskog na atay, ang Liverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Sige, aramon ta daw mga tugang ang mga report. Hali po dyan sa luwas, dagdag na bareta sa Morning Hirit sa DCGB. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga baretang bareta, mga tugang sa tuyang programa, asin sa tuyang kapalibutan. Baretang bareta. Baretang bareta, dara po ni Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Ayun, naputol si Jim. Pakiulit daw Tabi, pakiridaya. Naputol ang signal ni Jimmy. Oras natin, 7:45 in morning. Dito po sa DCGB. Sige daw. Si Jimmy, okay na? Nakabalik na ang signal? Naputol ang signal ni Jimmy. Sandali lang, halat-halatong daw kung ano Tabi, ang bit-bit na bareta. Mga tugang ni Jimmy na salita. Hali po dyan sa luwas. Okay. Hintayin natin bago po mga tugang sa iba pa niya itong mga issue o si Presidente Marcos nagbilog na ki-independent commission. Nagbilog na ki-independent commission sa Pilipinas. Baga, kadakol kan mga kuro commission na pigbibilog. Sa Pilipinas, kadakol kan mga kuro commission na pinagbibirilog Tabi. Kaya paminsan ang iabutan Tabi. Okay na si Jimmy? Ronald, naputol diretso, pangyari. Sandali lang, agar importante ang report ni Jimmy. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Sige po, tingnan natin kung ano po ang mga latest dyan sa Tercel Distrito, Canalbay. May kasuhapon, may pighururunan po dyan na tinampo. Natabaya kita. So tinampo, kandaing kabilya, pigururunan. Ngunya so tinampo, kadakol na kabilya, pigururunan manggiraray. Diba? Alat-alat nung report ni Jimmy. Taday ko aram ko ang report niya ngunya na aga. Hindi po mga tugang sa tuya Tabi na programa. Baka kung na totoo ining baretang ini. Alat ko na, ipa-double check ko daw ini Pag-abot kan sa muyang mga pag-iribata. Ipa-double check ko daw ini tungkol kay Digong Daa, may latest daang news. Talaga, may latest na news tungkol kay Digong sa... Grabe man. Apo to, i-verify ta muna ini. Tabaka po hindi ito totoo Hello, good morning. Hello, good morning, Baby. Yes, sir. Now I know
Bakit? Ang daming komisyoner. Ah? Ang daming komisyoner. Ano? Ang daming komisyoner. Totoo naman. Awinda. Kaya kita nagitios eh. Ay, sorry ha, baka madagitan kita kaniba ha. Puro komisyoner. Baka madagitan kita. Sorry po. Joke lang yun. Bang kita nag-aaralan. Sabi ta komisyoner. Yo. Okay. Okay. Salamat, baby. Okay. Okay, sige. Sandali. Okay. Hello? Yes, sir. Good morning. Kumusta, bossing? Long time no hear, ha? Kumusta? Yeah, okay. Okay. Pagkadangog ko. Si Onder ka po. Alright. Hello. Yes, sir. Go. Go, please. Ampig katakutan ko, takadako lang makomisyon. Pondoy ako, ha? Pondoy ako. Okay. Pondoy tabi ako. Okay. Kadagol sa Pilipinas, makomisyon. Yeah. Okay. Delikado hon. Kaya, Anyway, ito akong mga participations sa kada lang. Oh, sige. Ay, mo nagkita personal. Iya Dari po. kumitidan mo akong baray. Doon sa ito pala kung ako yung mga kaisipan na. Yeah, very good po. Pero dito na ako mapamit-mit. Yeah, okay. Just to make your program lively and happy. Yep. Mapamit. Welcome Dito na po. kumit sa air. Yeah, we will keep it and then Kampalan, sir. personal ko na ako sa imo, ha? A joke from a commissioner. Ma-apply. Okay, sige. Ma-apply man ako sa kaming... Sure. Okay. Okay. Bye-bye. Alright, thank you. Alright. Puro ka makalukuha. Puro ka pilyo ng mga parantabay ta. Hello? Ay, okay. Okay ba? Okay. Yeah. Dan 11 sa press con tabi. 11 po. 11. Oo. Siguro mga 10. Maybe 10 or 10 siguro para. Okay, sige tabi. Salamat. Okay. Alright. Okay na kita. Hay na si Jimmy Ronald. Naputol si Jimmy. Baka magpo naman kaya akong istorya eh. Magpo naman kaya akong istorya. Maputol naman sa istorya ni Jimmy. Good morning. Sandali. Okay na to. Dengo na ako mapunta baka kung dakula so istorya ni Jimmy. Pwede tatabing pag-ururunan mo niya na pagkaaga sa tuyang programa. Honest po, totoo po yung kay Digong, baka kaya nga ipa-double check ko po. Wala pa kaya si Jenny. Ipa-double check ko po sa online kung how to read the news regarding po dyan sa pighapon. Health topic nyo po sa Aga with Doctor. Wala. Kung kaya po, kayo po kay early invitation para po sa mga doctors ta. Kayo po, di po basta-basta na sa aga, hidalion yan, ha? Anyway, sige, schedule ko po ta. Inang kaso ni, nga ito sa pelikula sa, movie ni, so agum ni Demi Moore, dati. Nalingawan ko eh. So, Bruce Willis. Ini po ang kaso ni Bruce Willis. Nagkaigwa siya kay frontal dementia. Yan tabi ang kaso niya. Kaya, sige, ipa-research ko muna po ha. Dahil ko aram, wala akong narinig, wala akong nabasa regarding po dyan. Okay? Wala po akong nabasa tungkol dyan. Okay? Senador, Congress, ayaw ko. Dahil ko magbasa kayo ni tabi. Tabi ng mga kwanindo. Si Bruce Willis baga, igwa siyang dementia eh. Frontal dementia. Nahiling ko sa interview sa iya kan wife niya. Naling sa interview sa iya. Pero lingaw niya na, pati ang pagtaram niya, lingaw niya na. Alright, sige, discuss tayo yan sa Radio Klinika tabi sa maabot na daw.
Sa maabot na daw tabi si ano yan, na issue na yan tungkol. Pero inimpighapot mo tabi regarding digong, dahil pa akong information regarding yan, ipa-fact check ta mo na po ang information. Ha? Today kaya ki-releases na nagsasabi regarding yan. Baka nakuha lang po yan, baka po nagkuhan lang, so I do not know. Pero di kita pwede mag-assume na arog po ka ng sitwasyon. Okay? O sige. Sige, dali lang. Itapusong ko na so mapon kaya kita istorya. Sigurado ka Ronald nag-standby si Jimmy? Grado ka, madali lang. Tatapusong ko naman din kay Jimmy Tabi. Bago kita mag-start mga tugang sa tuyang istorya niya na pagkaaga. Pag napunan ta na yan, kadakol na, dahil baka maulang ta so iba na mga concerns tabi sa tuyang palibot. Good morning! Arog ka ini. Ini pong texter ta dyan sa may Bigaa and Padang area. Ako po appreciated ko dyan sa mga barangay officials. Buda so nagbabantay dyan sa Pigigibo na sa Pigigibo tabi na reblocking dyan sa lugar na yan. So mga barangay officials po dyan active na nagpapaabot ki serbisyo para i-maintain tabi ang traffic dyan sa lugar na yan. Kaya pasalamatan ta po ining mga barangay officials na padagos ang trabaho. Buda po so nagbabantay dyan sa traffic na nag-switch on kang green and red lights. No? Salamat pong maray. Well appreciated tabi. Dahil na masyado nag-build up ang traffic dyan. Basta kita lang ng mga drivers, dapat po kita disiplinado sa pagsunod dyan. Okay? Hello? BP Marinada po. Iapot ko lang po, BP, kung ano na po ang status kan water supply sa LCWD. Tagaroon labi na po sa bulan o maduwang bulan na halos po maluyahon ang tubig kan LCWD maski banggi na sa water pump ganay po si sakit magsurot di tubig. Opo. Talaga? Sen nga ni kamo, amigo, ang area po nindo barangay ano kamo? Maramo na kumain. Dili ka mo. Maluyang tubig sa indo, sa lugar nindo? Nag-report na po ako last August. Oo. Nagtaramo ninda, may tigirahay da. So, PhilHydro, duman sa plant ninda. Pagkatarami, estimated 3 weeks. Okay. I think more than 3 weeks na po nakalihis. Wala man po kinagbabago sa water supply. Ano po, inirelansihan. Tigigil po kitang danag. Relax, kalma. Inhale. Exhale. Relax. Ito mapagalon po. Big araw kayo ni. Kaya po mong magluwas na sa katahawan kan pag labar mo kung waran tubig bigla sa gripo. Okay. Sige, i-verify ko sa ibang area kang ligas pimigo, dahil mang kireklamo sa tubig. Baka dyan ihapot ko tabi ngunyan sa mga kamidbid ko sa water district. Matry man po ako mag-apod sa indal. Apudan ko si GM Rico Salazar. I-text ko po na lang niya. po, please. Tamaskid po, so parientes ko sa Washington Drive. Halos wakaman po sindan tubig. Sagot mo niyan, maliyahono ng tubig. Washington Drive? Saan daw sa Washington? Kasi po, maray ang tubig mo sa Washington eh. Arani po sa may paduman sa Old Airport. Baka upper part nito. Kami kaya digdi sa mainutan. Sige, ikwanta ha. I-report ko kay GM Rico Salazar pang concern mo, ha? Mapod man po ako sa later. Apat, may contact ako sa iyo, ha? Alright, sige, thank you. Alright, thank you. Problema sa tubig. Bago ito, tabing concern regarding sa tubig. Ano ito? Okay, sige. Deko po. Okay. Depende da sa lugar. Okay man po sa barangay Gugon ang tubig. Okay man sa may Gugon area. Good morning, Tabi. Listening from Ginobatan through radio, Tabarnot, 12 hours to 3. So issue na ayo bakal sa ginibong tinampo sa kamalig, di baya na intindihan ng tao. Amo, inexplikar na po ini kasuhapo ni Kwan. In-explain na po kasuhapon nila sa kuya na may purpose ito kung nata may bakal dyan. Nag-trending siya pero there's nothing new. Parte po ito kan construction kang lugar. Tangani po na maging magayon ang tinampo.
ngani po na mas nagagamit kan mga tao an effectivity kan purpose kan pagbugta kayan. Sabi kan texter ta, sisyo na ayo bakal sa gigibong tinampo sa kamalig, di ba yan naintindihan ang tao? Pag-arog sa di ginibo, may masabi. Iyan ang iningan, tama ka, inang pigtanam ko kaswapon. Pag iba naman ginibo, may masabi na naman. Hay, di mo maintindihan ng tao. Kaya siguro may bakal na parting yan, ta kurbada, siguro may physics or engineering reasons behind that. Pero kung arog kaan sana, day man maging ningas kugon na porkit dakula ang isyo, amo na ang gigibuhon. Bako na tamiling nag-subside ang isyo, balik na naman sa dati. Anyway, in-explain na po ini sa kuya. Tagari may, yan na area yan, igwa kaya iyan kampanahon kaya may salog dyan eh. May salog dyan kampanahon. Kaya magari may purpose kung may bakal yan. Yo, baysa na. Anyway, ang importante po, nagkakaigwa ki improvement ang mga trabaho ngunya. Then nakita tama ka po sa imong observation, day po magnalas. Okay man po sa Muya, likod po kami kang Divine High School. Tubig po yan. Oh, okay ang tubig sa may Divine. Ining taon na ini may mga nagsubli ni lisensya ni for okay. Sige po, tayo pa-check ko po ha. Alright. Good morning. Garo parehas lang kang pigigibong excuse. Oh, sige. I-verify ko muna po this is issue about Duterte, ha? Sorry po, di akong full knowledge about the issue. Ipa-verify ko muna. Ang reblocking po digdi sa 3rd District, grabe ang istorbo sa motorista. Binaklas ang tinampo, dahil man nagatrabaho. Pigi-mention ni ding construction firm. Sige, tayo forward ko daw tabi ini. De ko verified kung ini pong construction firm, iyo po yan. Ha? Ipa-verify ko muna. Ha? Alright. May salog sa parting yan, sa right side po, going to Legazpi, may salog kaya arog kaya yan. Yan. Okay? Sige po. Salamat. Iyo po, totoo po yan ang pigsabi mo. Kaya dapat arog kan sa klase, kan construction po sa lugar. Okay? O yan tabi. Naintindihan? Deklarado na tabi yan. Good morning, Henry. Interview ha daw tabi si Congressman Garbin kan mga isyu ngon yan sa Inda Buda tabi sa Kongreso ta maray kapag dangugon ta grabe na naman ang umo na naman. Bay daw ko pagpara umawa tabi bossik ining texter ta. Sige, pagbigyan ta ka ha. I-chat ko ngon yan ha, pagbigyan ta ka. Oh, salamat po sa imong tiwala. Salamat po sa tiwala. Dahil ko na po basa sa sunod mong sinarabi, ha? Ako kaya, bako ako tuod na ako pig-uumaw. Gusto ko kaya ako, yan nga mga awards nga di kan. Bako man ako tuod kaan, kaya, di pa ako masyadong nagkakuhan kaan. Iyo po, alright. Good, pero makaugmahon ang text niya. Sige po. Interview mo taon-taon. I-chat ko muna ngun yan. Na-chat ko si Kong Pido tabi. Ha? Interview ko taon. I-chat ko lulugon ngun yan. Diba? Kamaling naman ko. Masabi ka. Biglang naman kong request mo. Dahil basta. Yo tabi. Relax lang. Sa Purok Ono po, Barangay 8, maluya man ang tubig. Ay, dakol man agad ang tubig na maluya. Talaga. Sa Puro, wara man tubig. Kabaga, sabi ni dating punong barangay Nick Barrios, walang tubig sa Puro. Sige tabi, salamaton tabi, former Kapitan Nick Barrios. Okay? O sige. Later, chat ko si Kong Pido, ha? Chat ko si Kong Pido, ta. Apudan ta, ha? May interview kita, tangani na ang sa imong request, ang sa imong tabing kahagadan, makuwang ka lamang, ang sa imong kalaglamang maumayan. Okay, sige po. Interview ko. I-chat ko. I-chat na. Good morning. Okay, sige. Ayun na? O, sige. Ayun na. Okay. Sent na po. Okay. Ayun na?
Wara-wara ang tubig, bako normal. Okay. Wara-wara pala, sorry. Ang pagkabasa ko, warang tubig, wara-wara. Ibig sabihin, may tubig, paminsan igwa. Paminsan dai, paminsan igwa. Wara-wara po ang tubig. Alright. Thank you, Tabi. Wara-wara ang tubig. Sabi ni Punong Barangay Nick Barrio. Sa pagkabasa ko pala. Wara-wara. Paminsan igwa, paminsan mayo. Yan, sabi sa Naga. Alright. Now, may naghapos sa kuya, ano ang website kan DPWH? Anap, i-search na lang, deko arap ang website ninda. Anapan na lang po dyan sa Google, nagluwas po yan. Kung natabing website, ang pwede mo na makuha, tabi, dyan sa gusto mo mangyari, tabi sa enda. Di po? O sige. I-search mo lang yan, deko tabi arap ang website. Siguro, dyan sa www.gov.ph, marluwasan po yan. Okay? Alas 8:05 na oras sa Pilipinas. Di ba taga-banyo ka? Nata po day mo na experience ng maluyang bulos kan tubig. Saan ka nagkarigos? O day ka nagkakarigos atab? Laktasan ko ini na. Bako man po ako taga-banyo. Ang banyo po, Barangay 7. Naguli pa ako sa Barangay 8. Barangay 8 po ako. Bako ako Barangay Banyo. Ibaan. Di man tabi ako nagdyan sa banyo. Buda, dahil man pa akong pigulian dyan. Kumabugtak man akong ulian. Bako dyan, taharan niyon sa 8. Latoson ka dyan. Latoson ko ining parang tabay tayo nina naman. Sige. Pasensya na. Dahil pa nagsimbag tabi si Kong Pido. So, nag-request tabi. Baka namatangaan sa mga hearing. Basta na. Pag nagsimbag ito, tabi. Pag nagsimbag tabi ito, mga tugang, kauron ng tabi, susog sa imong request, ha? So, listeners, ta. Tungkol sa mga issue tabi, duman, mga tugang sa Kongreso, Country. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Thank you. Aramon tadaw ko na ng mga baretang niya na pagkaaga. Diyan po sa Daragalbay. DCGB, Baretang Bareta. Kasabay po ni Joshua Bino, si Edwin Naribangcos, Canmendro Office. Edwin, Joshua, good morning. Good morning, DP. Good morning sa mga parantabay. Opo. Kaso, Udma, na-informaran kita ni News Director Mark de la Cruz na alanganin lang ugaring sa oras kaya na kita naka-attender. Nagkaigwa din ng pagtiripon. So, mga representante kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. So, Bicol University Research and Extension Division. Opo. Sharing man si Bishop Bong Bailon as nagbapang mga concerned citizen dito yung rita. Gari gustong bumilog din gari sarong research team para mapag-adalan sabi dito Henry kung paano mapagayon ang waste management digdi dito Henry sa Daraga Albay. Okay. Para sa update and planong iyan. Mabilog ka no, Joshua? Research team? Gari mabilog di sarong grupo na makondukta ng research. Gari core group dito Henry na makondukta ng research. Opo. May kinaraman sa waste management na pwedeng i-implementar kan lokal na gobyerno kan Daraga. Okay. Sige. Para mo pa dito Henry, so naging laman kan pagruron kaso hapon kay Bangko Sir Edwin kan Menro. Sir, tabi dito Henry. Hello, Sir Edwin. Good morning. Good morning po, Sir Henry. Yep. Salamat kung tabi sa oras mo sa DCGB. Ano po ang istorya sa likod kayo ng pagbilog din sa rong team o ano po ang apod kaan na grupong gusto tabing bilogon para sa Daraga Albay, tabi Edwin? Okay po. Kasuhapon po, Sir Henry, pasalamatan muna kita sa mga nag-participar kang dari collaborative meeting. Yaon si Bishop Bailon, yaon ng Bicol University, yaon man ang mga kairibata sa NGO. And so, mga concerned individuals na may maut man na mapakarayan sa tuyang environment. Okay. Nagpuon po ini si Henry sa oro-istorya sa nakan mga key-leaders, kitang mga tao na naipagmakulog talaga sa environment. So, nag-come up kita sa pagbilog kay ng core group na mag-isip kung paano ta mapapakaray ang solid waste management sa Banwang Daraga. Na saro na po bagang problema sa kalikasan ang pakaray kay ng mga solid waste. So kaya magayonon po ang ang team na nabibilog
yaon sa simbahan. Opo. O si Father, si Bishop Tailo, magayon sa iyang pag-suporta digdi sa programa na ini na ilaog sa puso ang pagmakulog sa sa tuyang kapalibutan. Kaya in-involve man so educator, so yaon baga sa biyo, sa mga tananing ang maruluwas ng mga profesional sa maabot na panahon, inuton ang pagmakulog sa kalikasan. And then, siyempre, in-involve man so research, so extension, and so technology. Po. Tanganing makagibo kita ng paraan na ang basura baga, sabi nila, may kwarta. Oo, makagibo kita ng mga medios na tibaad makagibo ki livelihood. So, yaon man sinda dyan, yaon so sa patent, kang biyo, taaram tabaga ang biyo, sinda ang pinakasintro kang pagbilog ki mga paagi sa technology, sa informasyon, sa extension, na kisabayan kita inagad ta naman ang suporta ninda tanganing aram. Ayun, naputol Ronald. Naputol. Sige, sandali lang naputol ang linya. I-dissect kung ano po ang katuyuhan kainin na dapat magkaigwa kay arog kainan. Magayon po na igwa kay core group na involved tabi dyan. Joshua? Hello, Seren. Yeah, go ahead. Apo. Sige tabi, go ahead Edwin. So si kami man po digdi sa LGU, yaon man sa muya ang sa planning, tanganing isabay kung ano ang mga pwedeng gibuhon na programa. Nagatinder man lang sa tuyan sa planning. Yaon man si Kagawad Julius Duran. Opo. Kaso sa legislative, sa kumigwang mga dapat gibuhon na mga batas o ordinansa, madali na pong maipasa. And then kami man sa executive, sa pamamayo ni Mayor Vic, yaon man ako, kita baga ang ma-execute kan mga programa na yan. Opo. Kita ang mapatrabaho, mapagibo sa ground, ma-implement. So, ini po holistic collaboration approach na kadakol payo. Welcome ta sa iba na gusto man magtabang. Kami sa Indo, sa broadcast media, na ini po, bakusan na ini sarong activity na ilalaog ta sa komunidad. Gusto ta talaga tirhin, aram mo kuman, na mapakaray tayo ng pinabantay yung susulong ni Mayor, Zero Waste Management. Sir Edwin, ano po ang apod kang core group na ini? Ano po ang apod kang grupong ini? Dahil pa kami nakakabilog pinaka-concept, pero ang collaborative efforts ni Digdi, ang focus duman sa proper solid waste management. Ayun. So yan ang pinakakatuyuhan niya, ang goal na gusto mangyari. Anong kung mangyayari sa problema, tama ba ang term? Sorry for the term na gari. Sa concerns may kinaraman po sa solid waste management diyan sa Daraga, tama? Yes po, yes. Opo, okay. Di kung ano po yan, adalan mismo ang bilog na solid waste management program, kung ano ang pwedeng mapag-ururunan para mas mapagayon po yan, tabi Sir Edwin? Ayun po, gari, kung aadalan mo na i-research, magibo kita kay needs assessment. Opo. Ano ba talaga ang kulang? Ano ba ang dapat dibuhon? Tataday kita nakakaabot sa proper solid waste management. Araw nga na may nagluwas, suggest ko na Opo. baka matabangan kami kang biotechnology na ay supig mamaut ko mana ang mga karton, ini mga papel, magibot ang mold, haluan ta na kang organic fertilizer. Opo. Organic. Magayon yan. Oo. Chocolate baga bars or cubes. Na dumana tatanom kang mga farmer sausage. Tanganing pag itin-transplant, kasabay na duman so organic matter sa dahil na magparagamit yan yung mga seedling tray na plastic. So gari po may need para sa kuan? Sa basura. May need sa karo, tama ba? Although tatao na sinda kayan Giro may need para magkaigwag ki yung gari situation analysis muna. Yes, yes. Oo, para mailing kung ano ang need talaga sa Daraga. And ever since tabi si Redwin, reporter pa ako, ang problema sa Daraga talaga, basura.
Pinag-ururunan ang permika ito. Kaya lang unya, nag-iba na. Igwa na ba kita ki-disposal dyan, di ba? Igwa na kita kitapukan kibasura. Yes. Nag-iba na. Oo. Pero ngunyan, magayon niya na may collaborative effort para kadumang kita sa tamang direksyon. Yes, opo. Oh, kung nanon may tabang ko dyan, i-involve mo po ako dyan. Willing ako na maging volunteer sa endong kausang iyan, tabi, ha? Ako Thank you po, Sir Henry. basta Thank you very much. voluntarism ang pinag-urunan, pero may po yaon kita dyan. Here we go. Opo. Okay. So ano po, ang gustong mangyari, kayan sa maabot na daw tabi, Sir Edwin? Sa ma-meeting pa kami sa susunod na pagsunod na pag-meeting, tanganing mapunan mi na sa phase 1 ng project. Ito na mo ng extension, research and needs assessment. Tanganing makakamap kita ng mga solusyon o mga activity na mapadagos ang pagmanihar kay ning waste management tadi sa Daraga. Opo. Okay. I-replicate po ini actually may na-identify ng sarong barangay mo na. Iyan na sagpon. Oo, i-announce ko na yan sagpon. Yaon man baga so Bicol University. Gari ngaya pilot project muna ang Barangay Sagpon. Opo. Diyan muna kita sa barangay sagpon. Kay Kapitan Singani ini. Kapitan si punong Barangay Barahas, Toy Barahas. Opo. Di ba? Opo. Okay. Sige po. Diyan po mapuon, ang benchmark diyan mapuon ang initial phase kang project na ini. Kung magayon, makabilog yung mga, sabi nga nila, mga technology, mga paagi, i-replicate na dito sa masunod na mga barangay. Yes, very good. Okay. Ako tiwala tabi ko din magigibo tabi nindo yan, ha? May core group, may team na pwedeng magturuangan dyan. Mangyayari po yan. Yaon so collaborative effort kan lambang grupo. Okay? O sige, basta kung ano po may tabang may, chat mo lang ako, chat mo si Joshua. Libre po yan tabi, Sir Edwin, para sa Gabos. Thank you very much po, Sir. Yaon man si Sir Joshua. Okay. Sige po. Oy, congratulations pala na. Kasi bago tabon pa, malinig niya dyan sa Isidro Candaraga. Sa imong mga garbage collectors, mga dump trucks. Pasalamatan ko si Renan sa kuyang mga pagiriba na dahing sawa or aldaw masigi pakatapos ba kang pista. Opo. Sige sana. Yeah. Salamatunon sa mga pagiriba ko, digdi sa main row. Di ko garing ng mitara. Nasingil. Nasingil. Okay, salam. Mabuelo kita si Ren. Mabuelo kita. Baski ba ko fiesta? Pwede tanggibon yan, di ba? Pwede tanggibon. Okay? Sige, Migo. Salamatong tabi. Mabuhay. Joshua. Ano sir ang magiging role kang simbahan pag nagmimisa, may sabay ng discussion sa lagay? Ay, pwede sir. Baka na isabay bit ang araw kayo itong format. Pag may misa, kasabay ng pagiramdam sa pulpito, ang basura ngaya, iraras. Makikita ka, involved sa simbahan, si Bishop Bong Bayrod, aktibong nakisumaro sa meeting kasood na. Okay, good. So, yung depende na mga update sa paghingawang malinigan, matakaray ang sistema kan basura digdi sa Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Baretang Bareta sa munisipyo Candaraga. DCGB, Baretang Bareta. 16 makalipas ang alas 8 po ninaga. Nagtapos ako kang liver aid ko, ano? Okay na kang liver aid ko. Ano, ma-commercial kita o ipagpadagos ko sa kuyang diskusyon? Alright, sige po. Sorry po, so nag-request tabi na po danta si Kong Pido. Dahil pa nag-reply si Kong. Kaya alat-alatan po nino baka lamang mag-reply ngunyan tabi na pag-aaga. Ha? 8. Sandali lang. Hello, good morning. Good morning po. Morning, Emilio. Yes, sir. Hindi naman nag-discuss yung kunata. Ano po? Simbahan. Kunata na yung mulban simbahan. Mas maray na may involve ng mga ibang sektor, di ba? Ano ba? Cleanliness is next to godliness. Yeah. Matibayon ka man, adi. Kaya lagi tayong naglilinis. Kaya yaon sa simbahan, cleanliness is next to godliness. Yeah. Kaya kailangan laging malinis. yan, nadalin mo. Eksakto, Migo. At kaya, yan ang kasimbagan. mas yan tao ba, Migo? Hindi naman tao. Kung malinig ka sa lawas mo,
Maray ang pamati mo, di ba? Mas isa lang nga rong, malo magmimit at isang portion siya sa baliwala sa pag-isip mo. Oh, yan, di ba? Kung malinig, maski sa harong, pag malinig ang harong mo, ang magayon ang environ dyan, magayon ang pamatikan mga naka-star. Eh, yung pagya. Di ba? Oh. Kaya, Paano mo maraman kung ang sarong tawo malinig? ang depende. Ha? Depende sa pag-ili. Hindi naman buol. Kaya nga nang sa bitis wag pigili nga nang. Eh, seryoso, hilingon man buol niya. Maglalaki o babae, hilingon man buol niya. Ay nga yan, baratak. Ay, naku. So, sige na, bye-bye. Ayun na, nag-gets na ni Diyos. Sige, okay, thank you. Kumbinsido ka, Ronald? Ilin mo ang buol. Pag malinig ang buol, malinig yan. Diba? Tapos, igap akong ibang pigiling. Di ko itaram sa enda. Tumasupog. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artresin araw-araw. Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artresin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 8:30 ninaga, digdi po sa inyong programang Ang oras hapon hatod sa kay Indocang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Iba man talaga niya sa imong Ronald, ano? Iba man talaga sa imong preference din. DCGB, baretang bareta. Aramon ta daw mga tugangan, mga baretang bareta, 8:31 sa satuyang programa nga hapot mo niyang pangalaw. Kay ba po ang report ni Angel Mostaza? Kaiba si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. PSO as in PNP, nagkahuro na manungod sa traffic. Uy, magayunon ining development na ini. Kita nagpuon kay, sorry po, ako medyo proud lang akong istorya ko sa Indo. Bako ini ang buhog. Kita po nagpuon kay ini, kamong mga listeners, hindi po sa DCGB, na pinagsuggest na maghuron ang duwa para po ayuson ang traffic mga tugang sa Legazpi. Oy, magayunon adi. Aramon tanaw ang report kay ba si Angel Mostaza. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning po sa tuyang mga parantabay. Nagkaigwanan VP nin paghururon ang Legazpi City Police Station sinan Public Safety Office kan syudad manungod sa pagmanihar kan bulos kan trapiko. Ini VP ang informasyon na itanao sa DCGB News ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya ang tagapagtaram kan hepatura kung saan ka nakalihis na aldaw kan magbisita sinda kaibahan si City Executive Senior Police Officer Gregorio Bola. Gregorio Bola.
sa opisina ni PSO Chief Octavio Rivero para Very mapagurunan good. Wow. ang mga concern kan publiko manungod sa mga bata at gubot na bulos kan trapiko. Sigon kay Panya, so concern na dyan VP Henry sa may parte kan na St. Agnes, an PSO an magmamanihar kan trapiko sa nasabing lugar. Kaya lang da VP, may mga concern na pag mauran, dahil masyadong nakaka-perform ang PSO dahilan wala pa sinda Isus nin raincoat. Madaliun yan. Gusto mo? Ako naman ang mag-request. Pwede man. Diyos ko. Para kakauroon ta si Mayor Hisham Kaan. Madaliun yan. Alagad VP Henry. So, pero ang dapat naka-raincoat sana dyan, so naka-duty. Apo. Suma-duty ngon yan, may raincoat. Pag uli duman sa headquarters, kan PSO, isabit sa raincoat. Pinuruan. Suma-duty naman na masunod, so logon sa raincoat. Pag mauran. Pag taga-esprehan sa kung sa kilikili. Seriously, karaw lang ito. Ngani na garigwa kipig-apod na general use of raincoat. Dahil pag sa dirihong gisaro. Man ko ta na VP. Tama daw ang session ko. Tama daw. Pwede man VP, pero mas maray ko ta na kung gabus na personal, igwa kitig sararo. Gari, naghihiwas ang problema ko. Pero tama man. O sige. Tag-ura na ngunyan, pod ako kay Mayor Hisham, kung pwede mabakalan ki raincoat ang gabos na PSO. Very good. Iyan bako lang iyan basta bako lang ang Tabi Angel basta raincoat. So raincoat iyan na reflectorized. Nakailan ka reflectorized na raincoat? Apo. Na color yellow green? Yes po. Wala may gari may orange na kaya diba? Araw dapat kayan ang raincoat. I-request nga na umulan man o init, tuloy ang serbisyo sa daloy ng trafiko. Apo. Pero VP, kung... Madali lang. May reaction. Hello, Mano. Hello, Mano. Yeah. Ano ko ba yan so raincoat? Oo. Kaya nagadun kay Mayor. Ay, madali yun. Kay Mayor? Oo, tapos, may schedule man baga sila yan. Kung sisi mga tao na... Oo. Madali yung yun mga na. nag-i-issue ang raincoat. Oo. Madali yun na. Opo. Para, di man nga kay Puan ako ka magkwangkon, si Sir Octavio Rivero, magsurat kay Mayor, mag-request rin ko. Oo, maski taguran ba? Kasi yung rason na dahil na dahil sila mag-dyan. So, naka-schedule dyan, issue ang raincoat, sa diri niya. Okay. Iumigo. Papirmahon, na na-receive niya. Pag ang rason niya, dahil siyang raincoat, siya na mabakal, tinisyo na siya. Siya na siya. Saan majuti? Oo, inisyo na siya ni raincoat. Ayan, Tapos pag uran, ang rason niya, at dapat, tayo ka na schedule dyan, sulot mo itong raincoat na ito. Ngunit kung itong raincoat na ito, nakaot mo, o tinawa mo sa aki mo, o tinawa mo sa amigo mo, at pag hindi ka na schedule, dapat, yaong ka dyan, may sarili kang raincoat. Correct. Kasi so pigilin ko duman, so hygiene man kaya na kung masusuruble. Bako ito maray na, pag uli isabit mo, tas ko naman kang Iya baga. Ito, tangani, iwas siyang accountability. Buda ba kayo, may PSO na marking sa likod para dai magamit ki iba. Iyo. Ngeta mo sa kapamilya mo, kung saan mo darawon, di ba? Iyo. Maski may lagtayo na PSO sa likod, pinapig na tao talaga yan. Ang papero pa mo, na-accountable siya. Iyo, yan. Yan ang pinakano ka. Kung halimbawa man gisi na, ibabalik mo sa opisina, nganing may record na ito, nagisi na, istak sa opisina, for record purposes, di ba? Sasalidahan ka. Yan. Kung ikaw pa duty dyan, ano lang kaan yan? Magayunon di kung kita naging official kibanwana, di? Ano na ka, di ba? Nagisi, di na pwedeng magamit, gisi na, isurrender mo sa boss mo, sir, gisi na. Gisi na. I-file duman for record na nagisi so raincoat. Request naman kinyo, ano yan, procurement. Di ba? Di ba gan? Harap man lang yan ka-simple. Pero kung sasabihin niya na nag-isi, Pagkagisi, tinapok, ay sala, bako yan. Di ba? Okay. Salamat, Tigo. Salamat. Alright. Di ba? Magaya, di ba? Bako, Angel. Tama. Ano sa iling mo, Angel? Magayunan baga. Ngunyan. Ano na, sige, takon maapod kay Mayor, ha? Apodan ko si Mayor. Kung dahil tango niyan maapudan, maski off there, apudan ko si Mayor, ta. Ngani, na Buda, dapat man talaga, may raincoat, Angel?
Oo, VP. Tairak man ka mga PSO. Di nga rason na mauranon, di kinagmamando kan traffic. Correct. Di ba? Aha. Ako nang balakan. Leave it to me. Ang bugiro nga ya ini. And then, VP, para naman duman Baka sa nagdadangog lado. si Octavio na Rivero, si Sir Octavio Rivero. Ini nga yung Henry. Garo nga nagaparahambog na si Henry habang nagalaw ya. Da, para hambog tipindahan. Okay, sige. Sa lado naman, VP kan police, itong sunan natin dong napag-uruna ni Sir Napanya, na pag itong sa mga naka-deploy, di kaya VP Henry, igwa ka din sa is na lugar na may naka-deploy na mga personnel na sakay ni VP Henry, naka-deploy ini. At the same time, may naka-reading motorsiklo dahil nga ibaga duman sa 5-minute response ninda. And then sabi ni Sir Panya, kung wala man ngayanin apod, wala man ngayanin responde sa 911, sindaan magtutuwang VP Henry sa pagmanihar kan trapiko. Then ngaya sa may parte ka na Bicol University, sa ampangan ka na Campo General San Ola, nagkaigo ngayon dyan ki traffic na bubuotong dyan dahil sa buotong man ngayon ang vehikulo dyan baga VP sa may kanto kang UI. Iyo. Na dapat man da VP Henry, tabangan naman ka na Daraga Municipal Police Station, taigwasin na dyan ki 60 dong Police Community Percent. Tama. Baga kaya VP, narumduman ko last time, so hurunan nila ni Sir Pan, na so mga jeep na pasiring sa tercer distrito, nagralaw pagraraig di sa Rizal Street. Apo. And then, nag-aaragi na dyan kaya nagkakaigwa ki medyo magabat ang bulos kan trapiko sa may UI. Sa may parte naman ngayon ka na UST Hospital dyan sa Washington, igo ngayon dyan sa kanto ki police, standby iyan 24 oras. At the same time, dyan sa may parte kan UST dyan sa Rawis, may police na nagmamanage. And then, minsan, may mga PSO personnel man nakaibahan. Okay, good. Nabi sir ni Panya na pag natapos ngayon ang tulay dyan sa may parte kan San Roque, pasisiring sa Rawis, kulang bagay ini para maiwasan itong trapiko dyan sa may parteng iyan. Very good. Kung mabuksan man itong sa side baga VP Henry kang UST dyan sa Rawis, kasi ngayon one way, makaka-uro-ipno na ngayon iyan, makakatao na ngayon yung alternatibong agihan. Para duman sa mga hali sa Premier Distrito o pasisiring po digdi sa syudad kan Legazpi. Okay. Tama yun lang pagkasabot ko sa report mo. Sa mga areas, may kanya-kanyang designadong police. PSON police. So, police VP, igwa po na mga Tapos sa mga PSO personnel, since limitado pa man, medyo tigro-roving pa man ni Sir na Octavio Rivero. Good. So nga na aram ta kung sisang apudan ta pagdaing naka-duty. Opo, pag nagabot ang traffic, adi. Diba nga St. Agnes. Anya on pala dyan, PSO. PSO VP. Arugol lang nito sa style kampanaw ni sorry mga tabi, mga busing. So style dyan, kampanaw ni Sir Rolly na pag alas 7, garo pag 7 hanggang 7:30 kayo dito, o 6:30 to 7:30, one way ang palaog sa St. Agnes. Ay karato la baga dyan. Udtubod hapon. Isa dito sa effective na kung sa negosyo, may business model. Igwa na kitang epektibo na practice na pigigibo dyan. Sa UST may mga assignment. Sige. Kulon mo yan, tanganin at mga may nagubot, aram tago siyang apudan tayo. Yes po, VP. Okay, good. Yan, VP, yan mga storya pa haligi sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DC. Salamat, Angel! Baretang bareta. Baretang bareta in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGB. Oy, salamat po ha kay pigkwanta po kaya iyan tabi pig question iyan kan mga listeners ta kaso sarong aldaw. Buda po kita man na question ta iyan kay kinapudantas na interview ako sa nagapudi. Si Sir na Octavio Rivero, si Chief Cam PSO. Buda pig live man sa Tune Angel si Police Officer Carlos Panya. Pigsuisyon ta na maghuroron. Takadakol kang PSO, kadakol kang pulis. Maghuroron kung paano yung mamaraang tarapiko. Ang pulis palan ngun yan, Ma'am Angie Morcoso. Si Ma'am Angie na Morcoso. Ang pulis palan ngun yan, bako man. Pag yaw na nakapiso sa tinampo, secondary ang concern pag abot tabay sa traffic. Yaw na yan dyan para response nin makaskas. Susog naman sa 5-minute na requirement para sa response kan sa police. Kasabihon, data, bako palang priority kang police, kung yaon siya sa tinampo, na may problema, second priority.
susug sa interview ta kay police officer Carlos Panya. Pero ngayon kung talagang kay po nagipulis, minatrabaho yan para husayon ang bulos kan traffic. Asin kan mga auto, dyan mga tugang sa lugar. Iyan tabian concern ta dyan. O, kaya hinapot ko si si Police Officer Carlos Panya, taga ito kapanahonan mi, kan uminaging panahon. Garigurango na kita, di? Kan kapanahonan mi, mga reporters kami, tabi, ang kami, arami na igwadyan kayo kipigapon na traffic department, ang police headquarters, traffic department. Igwang kipigapon na ano panganing mga department ito. Ganyan pala, dahil na palang ki-traffic section. Ang pulis. Hinali na sa traffic section. Kaya kampanon kayo, no wonder kung mga matitibay ang mga pulis na mga kabidbidta, kung paano po pigmamando ang bulos kan trafiko. May technique bagang stop and go ka na pulis. May bilang yan eh. Diba? Sa pag-traffic. Kung arin sa may bugunonon, ang dalagan ang pila kan mga auto, yun dapat ang piga priority na dapat mag-go. Diba? O, arog man sa nakayan, ang sitwasyon tabi sa mga lugar na yan. O kaya, salamatun tabi ta naghururon sa duwang grupo. Sa paghuron kan duwang grupong yan, saron sa paagitangani mga tugang na mab gayon ang koordinasyon sa traffic management kan syudad. Good morning, sabi ni Ma'am Angie. Let the raincoat be an official uniform for PSOs during inclement or rainy weather. This must be supplied by the LGU with proper official label. Thanks, just my suggestion. Yun po, tama katabi dyan, Ma'am Angie. Dapat talaga, yan, may logo, sampangan may logo kan City Official Seal, kan City Government of Legazpi. Diba? Dapat sa likod, pag nakatalikod, PSO. Dapat reflectorize yan. Tapag banggina, pag mauran, dahil nahiling kimaray, pag tinaman, iyan tabi kan, akang auto, kan ilaw kan auto, nahihiling. Diba? O, sabi kan texter ta, dahil po ipagsabit ang raincoat sa kabilya. O, nagis ang raincoat, pagsisabit da po sa kabilya. Yung mananggan. Ang raincoat actually, may dahil yung pig sa sabit, pig hahanger iyan. Ang aram ko kaanta. Kan ako may raincoat ka. Dahil ko duman sa kuan baga sa instruction, duman sa sarabay kan raincoat, kan nagbumotor kami kato. Iyan po, dahil yan pig sa sabit, pig hahanger ang raincoat. Ngani po na yan sa may abaga, haloy magisi. O sige, yan tabi sa kuyang mission. Ipapaabot tabi kay Mayor Hisham Ismail, mga tugang ang concern ta dyan sa raincoat na iyan. Sir, dapat magtrabaho ang mga pulis takita ang nagpapasweldo sa enda. So tax pati ang tax ko. Tama ka po dyan, sir. Maskan mga PSO, pigbabayadan tabi ang kalokal na gobyerno, nali po sa buwis ng mga tao. Iyo po, tama ka po dyan. Kaya, arog tabi kayan, mga tugang ang dapat na ibuhon. Iyo po, para po sa satuya ng mga pa-pulis, tabi Budapest. Kaya salamat ng tabi mga busing, saludo kita sa Endo. Sana po may resulta yan ha. Yan po na paghururo nindo, sana po igwa resulta na abuton, tangani po na, ang Legazpi po, daraga, tabako, ligaw. Nagpaparadakol na po ang auto. Sa iba pang mga munisipyo, kadakol na po kay auto. Bata ang auto niyan, baratuhon na. Madali na sa nang magbakal. Tali ba daing down payment? Ang motorman, makaskasong pagbakalunta, dahil man mga down payment. No? Kaya mauto na po sa palibot. Kaya kay puhan tatabi, kinagmamanihar, mga tugang kan bulos kan trafiko. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Hello, good morning. Hello, BM, good morning. Ano po? BM, good morning. Nakusod pa ka dyan na. Henry M. sana, boss. Boss, ano mga kaya? Yeah. Okay, no, pag concern pa rin dyan sa traffic, siguro pag concern na ng two municipalities or city and municipality, dapat may program na rin ng province to intervene.
Tama ka dyan, sir. Tama ka dyan. Oo. Sa management. Oo. So, even the PNP, yung provincial office nila should be able to give also the assistance. Panggawa, tama ka dyan, itong sa mga raincoat. Pero sana ilingon nyo, Tabi Bibing, kasi may bareta na even sa sweldo, delayed. Ay, nako. Sige, i-follow up ta daw tabi mo. Kung ano, iapot mo kay Mayor. Oo. Kasi minsan, kay Rakman baga. Iyo. Minimum. Tama. Bako na nga niyan minimum. Iyo. Tama ka dyan. Sige Tabi. Sabay ko tabi na Ang i-follow up ipapatid, yan. 12 oras. Diba, 12 oras, bako na minimum. So, ito'y taram. So, Kairak man na din. makairak man ng mga nagtatrabaho. Yan talaga ang totoong nagtatrabaho. Iyo po. Tama ka dyan, sir. Sa tinampo, mag-init, mag-uran. Yan. Swerte na tong mga naka-salary grade 20, 21 na nasa aircon. Tapos pag dikit na oran, mayong laog. Buda, sinda ba ka, sir? Maski Domingo, Sabado, pigapo na niyan para magtrabaho pag may activity, di ba? Correct. Kairak man. Pantayin mo sabi yan, BM, na kung in kaso mag-ibuan mong resolution sa konseho para Good morning, Tabi. Good morning. Ikaw kita ki provincial ordinance. Sa iling ko, provincial traffic code. Ako sa iling ko, oras nang i-revisit yan. Haloy na yan. Ha? Sa iling ko, kayo po nang i-revisit ang traffic code o balbay. Tanganing magkaigwa ki synchronization kan mga dapat nagibuhon from 3 cities up to the municipalities o balbay. Pero may synchronized implementation, Tabi, para magayon. Di ba? Dapat i-revisit na gayon iyan kan ibang board members na yaon dyan, lalo na sa public utilities. Hello? Hello, Mayor. Good morning. Grabe na. Nagkarilibong na ako, Migo. Sige. Good morning po, Sir Ed. Sige, sir. Good morning. Maapot daw ba ako? Last month yata yun, baga. Si Public Safety, nagkaigwang operation tikpi along San Roque, di ba? Parawal in the Bag Park, clamp sa iba. Pero very visible man ngunyan ang mga public safety sa mga kanto, kang mga tinamputa. Pero minsan po, yan nasa sa public safety sa gilid. Sa uruinutan niya, igwaki illegally parked vehicle. Ano po yan? Nasa mandate daw po. Nasa mandato man po gayon din daya na tikitan or palion. Pagbawalan mag-parking dyan. Tapos, panduwa tabi, Sir Hen. I have nothing ahead of the public safety office. Since lang accountable sinda sa tao, higapot po kasi at burubuntog ang pag-operate. Ang kasusaro na dangog ko po na ang reason ni Sir, ni Chief, kulang dasin da sa tao. Pero para po sa kuya, nakulong ki estratehiyang gibuhon. Dahil tamang kaipuhang ki kadakol-dakol na tao para mamantinar ka ang order kang At po tabako sinda consistent. Iyan. Tama. Natumbok ko na sir. Ako talaga sa iling ko, ang problema dyan, ang consistency. Minsan po, minsan dadakupon, babawalan. Minsan ang mga kahigpit. Minsan uyan na sa tangod o magkipakiara. Sa mga tao manlugod, dahil man ngaya yan, di ba bata ang Pinoy? Dahil man ngaya yan, kami nga dako pa sa naya kang nag-aagi, dahil man yan, madakop naman ngunyan. Nanggar. Pero kung inconsistent kita, sa naghihigpit po baga ang pag-implementar kang katuyang mga ordinansa, everywhere we go sa Legazpi, bata, sabi mo po baga, nagparadarakol ang motor, ang auto. Papabayaan ta ang sitwasyon na araw po kaini. 5 to 10 years from now, baka kaipuhan ka ng maglakaw sa ibabaw na kaning mga auto. Grabe na yan sa iling ko. Sana, maging ano lang po kita baga. Pagtarabangan ta, maging consistent po ko ta. Hindi ko man sa natabi, Sir Hen. Salamat, sir. Salamat. Thank you so much. Thank you po. Magayon ang ako talaga tama observation niya. May clamp paminsan dae. Paminsan may nagka-clamp paminsan dae. May nagsisita paminsan dae. May problema kita po, dapat consistent kita diyan. 'Di ba?
May report. Jimmy, madali lang, Jimmy, ha? Pagkatapalaw sa reaction lang. Hello? Hello, good morning, sir. Good morning, ma'am. How are you po? Okay, man po. It's been a long time, ha? Opo. Where have you been? Sa Manila ako, sir. Oh, really? Really? Iyo, pero maski ako sa Manila, dangog-dangog ko ka mo through Facebook. Wow! I missed that days na you were absent listening. Reacting. Oh, karaya rin. Pakaraya, sir. Pigikilig ka na. Pigikilig ka na, di ba, ma? Salamat. Okay. Nabubulol ka, makilig ka. Inda. Ang lalaki pag nabubulol, garib ako lamang totoo ang pigsasabi, ade. Iyong gayon, sir. Pero ako, may time akong nabulol ako sa imo. Gano'n na imang gayon? Ano to? Nabungog na naman ako. O sige po. Okay, sir. Anyway, Reaction, sir, please. lang sa kuya. Lang po sa kuya. Point ko lang. I have nothing against the PSO department or kung ano pa man. Ang punto ko lang po kaya, sir, every now and then, nadadanggol ko sa mga problema. Nga tulos-tulos sa mayor. Ara mo, tama. I like your reaction. Number one. Kaya nga may binugtak na mga department heads. Sa department heads, ang alter ego, dapat magsolusyon. Makauyat ka man, tig-inutan mo na naman ako. Sorry po. Sorry na po. Sige, padagusa po. Ang punto ko lang, sir, ara kayan, di ba, mga needs kang mga PSO or any, na nagsuservice sa tuya in public. Ang punto ko, sir, is every year, January, ikaw po ba kaya ng mga pag-urulay regarding the budget, kung ano mga kaipuhan. Nasa dyan pa lang, hindi mailing na kaipuhan na hanggang December. Tag-uran, ito ning kapote. Tsaka palang mairiro kung naari nag-uururanan, nagbabaragyo na, kung ano-ano. Ano mo yan, tama December na, mga bare month na, December malipot. Day na nag-uuran pero malipot, why not give them jacket or simple of, parang protection nila. Every department need kayan. Maski po pag mga PNP, pag may mga budget na yan, AFP, on the field, automatic, iguan mo yan na maiiling ng mga kapoting AFP, PNP, reflectorize and everything. Ako para sa kuya, sir, padabaon ta ang mga PSO, mas kadikit-dikit na nga ni but then they give their service broad daylight at the same time, mainit o mauguran nun yan. Yes! Na nag-iiling ta, nabisan niya ako sa gilid. Pero, mo sir, ang mga arrogant kay Farman mag-gilid lang ako mainiton. Pero, siguro, kaya naman silang karaman na, sir, o naman may natatami na part naman, di mo pig-hulit in a nice way. Yeah. You don't need to bull out them, you don't need to shout at them para lang maaruga yan. Kung ikaw kami concerned and director the department head, para at least ma-address ang yan. No need na paliun sila kaagad, but then give them another chance and kaurunon. Observe them kung kayo buhaning another chance. But if not, then fire them. Yeah. That's a good idea. That's a good idea. Yan lang sa kuya. Para mo itong every now and then maapod sa imo, mayor ka man tulos. Para mo itong, why not give them the opportunity to solve their problem? My God, that's very good. Okay? Well noted. Sorry lang po. Makawayat ka, sir. Thank you for calling, ha. It's been a long time, but I really enjoyed your reactions. Okay? Pero take note, mas yaw ako sa Manila talagang uutawat dumanan sa imo ang DCGB in a whole. Bola. Bicol, naaaraman nilang taga Bicol ako. Bola. Asa ka. Okay, ingat. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Thank you, sir. Alright, bye-bye. Sana araw-araw lang ganito. Danda po sa may BIAY Road, may dining na. Aramon ta pa ang report ni Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Day pa man, ibibiding pa na, may pundo na. Ibibiding pa na balan. Maliksiyon ka man na. Day pa man. Alam ko na, basahan ko so text mo gano'n ha. BIA Road, iwaway dining na palan. Iwaway dining na.
Na mesmerize naman ako kaya ka nangyari ko niya na aga. Okay, sige. Ang pasiring sa Bicol International Airport yan sa Alobo, 2 lanes man sa nadayan, pero International Airport pa gayan. Ngunyan, basado kay Congressman Kaloy Andisloria, siya parte kan chairman committee, garip miyembro o vice chairman siya kan committee on appropriation. Saro yan sa asikaso niya na mapapunduhan sa DOTR and maalukaranin kantidad para mapahiwas ang tinambo. Instead na 2 lanes, maging 4 lanes na tabi, BP. Then, na mga poste, aleko, o ano man na poste dyan, na isa gilid na malaka peligroso da at hayang ang tinambo. Ngunyan, ang good news, may 49 million na alokado, subject for bidding na tabi, BP. After bidding, implementation niya, implementation na. Okay. Kanina po niya to, kung sisay implementar kayo ni bako man DPWH kundi kaap. Nakahuron na niya kayo ni si Director General kan kaap del Rosario and Secretary kan DOTR Lopez danguguntaan mga pahayag tungkol sa mga plano diyan sa PIA kan Congressman kan 2nd District Albay. Kasama kami, nagkaigwa kami committee hearing ka na appropriation, nakaulong ko si Secretary Lopez ka na DOTR, kuna si Del Rosario, Director General kang Kaap. Ngunyan, pag-inform ako na so allocation ko naman na 49 million, magkakaigwa na kilobulay ang tinampo na para problema ng mga motorista pasiring sa Bicol International Airport. Sa alanganin po itong kinagnailaw, kaya magiging 4 lanes na ito kabos. Kaya ininguha tulos po ni Kong Kaloy ito sa saro ito kang problema ta kung may madis pwede duman kay makuha ng buhay, kaya ito ng problema ta. Kaya po i-assure ko sa ito na ito po na tinampo pa BIA mga rin, magiging 4 na lane na po ito. Pero na po ang budget na? Ang budget, Jimmy, 49 million. So, ready na for implementation ito? Kaya, for bidding na sa Kaap sa Manila. Nagtaroon na sa kuya, so, Secretary General kang Kaap, si Kuyan, so, head digging babae, tamo yun, ikaw ko sa apelyido, si head kang Bicol International Airport General Manager. Siya ma-implementar po kayo Ang ma-implementar kan Manila, tabi, Kaap. Kaap. Okay, so yan. Kaya sa gusto yan na tabi. Pakipagoro niya. Larado, 49 million. 49 million subject for bidding. After bidding, yun na yan. Implementation na Kaap na implementar. Yan, tabi, mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita di si GB News. Salamat, Jimmy. Sabi ni Engineer Mer, kasabago, postahan nga tan sulod nga tataramon mo. Jimmy, wala na oras, kay Pio ka na lang mag-report. Magmuna kung niya na aga, nata daw. Magrabang kaugmahan kung niya na daw eh. Gari, magkakakwarta ako ngunya. Ining aldaw na niya. Mataya daw ako sa luto daw. Balong ko na magtaya sa luto daw na. Engineer Mer, maray na agatabi sa imo bossing. Ano nga sa babas? Alas 9 na palan? Alas 9 na? Mapaaram na kita ta. May dumanon akong press con. May dumanon akong press con ngunyan. Kaya ako nagkuhan sana ako. Nag-casual attire sana. Casual way. Mga tugang, thank you for listening. Oy, sorry Then nag-reply si Kong Pido. Busy yun si Kong Pido ngunyan. So nag-request tabi na interviewon si Kong Pido. Sorry po, dahil po nag-reply. Baka matix back ito si Kong Pido. Baka Monday, o reschedule na lang po next week. Ma-reschedule tabi kita next week para sa interview ta kay Kong Pido. Pasensya na po sa nag-request tabi. Baka busy ang congressman bakulbagan mga hearing naman. Mga tugang sa Metro Manila. Alright. Bueno, salamat kasi nung pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Goodbye. I love you all. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko,